kung nga pala sa Diyo Mare Dichosa, Koy kung tawagin. Anong balita sa inyo? Sa atin, anong balita? Tara mga tropa, kwentuhan muna tayo. At bago tayo magsimula mga katropa, paalala lang na lahat ng sasabihin ko ay mga opinion ko lang. Siguro, ito lang yung pananaw ko. Pagbabasihan din natin dito sa pagkukwentuhan natin na yung Sonnet 116 ni William Shakespeare. Let me not to the marriage of true minds. Admit impediments, love is not love, which alters when it alterations finds, or bends with a remover to remove. Oh no, it is an ever-fixed mark that looks on tempest and is never shaken. It is the star to every wandering bark, whose words unknown, although his height be taken. Love's not time's fool, though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. If this be error and upon me proved, I never writ, nor no man be ever loved. Pag-ibig. Napakasarap pa yun mga katropa, di ba? Pag-ibig. Sino nga ba naman ang dinakaalam sa pag-ibig? Ikaw. Ikaw. Lahat tayo alam na alam ang pag-ibig mga katropa. Pero siguro, iba-iba lang tayo ng paraan kung paano umibig, magmahal. Iba-iba tayo ng iniibig. Yung iba, minamahal nila yung ginagawa nila, trabaho nila. Yung iba, minamahal nila yung sports nila. Yung iba naman, mahal na mahal nila yung mga kaibigan nila. Talagang, as in, mahal na mahal nila. Yung iba naman, mahal na mahal yung pamilya, mga asawa, anak. Tigit sa lahat, mahal na mahal natin ang ating Panginoon. Pero ngayon, pag-usapan natin ang pag-ibig natin sa ating mga hinahangaan, mga asawa, girlfriend, boyfriend, crush, love, babe, baby, sweetheart, darling. Yan ang mga kadalasang tawag natin sa ating mga minamahal. Ito ay isang taong inasam natin makapiling, makasama, makayakap, bigyan ng ibang klaseng atensyon, ibigay yung pagmamahal na walang kapalit. Pag mahal mo yung isang tao, binibigyan mo ito ng halaga. Halaga na katumbas ng halaga na binibigay mo sa sarili mo. Halaga na walang makakasukat na kahit sino man. Halaga na kahit wala ka na, mabigay mo lang sa kanya. Ganun kahalaga ang pag-ibig. Ang pagmamahalan ay napakasarap sa pakiramdam na hindi natin maipaliwanag. Yung tipong naghihiwalay na yung isip at puso mo. Yung tipong hahamakin mo lahat, masunod lamang siya. Gagawin mo ang lahat, kahit mabigat. Susundin mo lagi ang puso mo, hindi mo na iniisip lahat. Para sa akin, pag nagmamahal ka, iisa lang. Yung tipong kahit anong mangyari, kahit sino man ang sumira, yun at yun lang. Siguro nagbabago yung pag-ibig. Dahil sa mga problema, hindi pagkakaintindihan, normal na normal. Halos lahat naman siguro, di ba? Maraming panahon, maraming oras, maraming segundo, maraming minuto, pwedeng lumipas. Hindi natin mamamalayan yun. Kasabay na rin yun yung mga problema, mga hindi pagkakaintindihan. Pwedeng kumupas siguro ang pagmamahalan, pwede rin lumalim, hindi natin alam. Pero kung mahal na mahal nyo ang isa't isa, kung tunay kayo nagmamahalan, maiintindihan at maiintindihan nyo yun. Para sa akin, ang pag-ibig, walang limitasyon. Walang pinipiling edad, walang pinipiling kasarian, walang pinipiling lahi. Kahit sino, pwede. Higit sa lahat, tatanggapin mo kung anong meron siya o wala siya. Lahat ng pagkakamali, magiging masaya ka para sa kanya. Kaya kung nagmamahal ka, matututo kang makontento sa iisa lang. Hindi lang naman yung nasa panlabas na nyo eh. Nasa kung paano nyo mahalin at alagaan ang mga sarili. Paano nyo bigay yung pagmamahal na deserve nyo. Kaya huwag tayong matakot sumubok magmahal. Kung tatandaan nyo, okay lang yan. Kung ma-reject tayo, okay lang yan. Tandaan mo,
may dalawang nagmamahal sa'yo. Una ay ang pamilya natin. Silang-sila lang nakakaintindi sa atin at wala nang iba. Kahit anong mangyari, maiintindihan at maiintindihan nila tayo. Lahat ng problema natin, hindi nila tayo iwan. At una, silang-sila lang ang una nating naging mga mahal sa buhay. At pinaka-importante ay ang pangalawa. Pangalawa naman ay ang Panginoon. Panginoon natin ay nandyan lang. Kahit anong mangyari, magkamali ka man, bibigyan tayo ng kapatawaran, hindi matutumbasan ng kahit sino man pagmamahal ng Panginoon. Kung wala pa yung hinahangad mong pag-ibig, hintayin mo lang. Maghintay lang. Bibigay sa atin ng Panginoon ang hinahangad natin pag-ibig. Yung nararapat na pag-ibig. Kaya hanggang doon na lang mga katropa. Maraming salamat sa pakikinig. Sa storya ko, sa pananaw ko tungkol sa pag-ibig. Maraming salamat sa inyo.